Hello dear viewers, this is Janie yours. Welcome to my channel. So for this video, let's watch a live performance from IU. So after I reacted to IU's Love Wins All music video, someone recommended this video. Thank you, wherever you are. As you know, I love IU and I really like her voice. It's very unique and IU is one of the top-notch singer in South Korea. Now let's watch the live version of My Sea at her concert, Golden Hour concert. Nalaman ko dito na this clip pala is from 2022 pa niyang concert. Now, this will be the first time ever to watch her live performance in her concert. 그러나 시간이 지나도 아물지 않는 일들이 있지. 내가 날 온전히 Wow! 사랑하지 Parang 못해서 Reyna. 마음이 가난한 밤이야. Grabe, ang ganda ni Ayu. Ganda din ng boses. Anong tawag sa fandom niya? 습관처럼 조용히 눈을 감아. Wow, orchestra ba yan? 밤이 되면 서둘러 내일로 가고 싶어. 수많은 소원 아래 매일 다른 꿈을 꾸다. Walang subtitle, guys. Okay lang. 오랜 시간 겨우 내가 되려고 아팠던 걸까. 쌓이는 Grabe, no? 하루만큼 더 Yung high notes niya simple lang, pero ang taas pala. 우리는 화해할 수 Parang ang dali lang. 있을 것 같아. Kasi madali lang sa kanya eh. 나아지지 않을 것 같아. 어린 날 Wow, grabe. 내 맘엔 영원히 Swerte ng mga fans. 가물지 않는 바다가 있었지. 이제는 흔적만이 남아. Grabe nung layo na doon, no? 희미한 Na area na yun. 그곳엔 Wow! 성령으로 차오르던 나의 숨소리와 머리 위로 선선히 부는 바람, 파도가 되어 어디로든 달려가고 싶어. May, bass? Anong tawagan? Drums? Cymbals? 천천히 두 눈을 뜨면 세상은 그렇게 모든 순간 내게로 와는 Grabe. 꽃인 손 Tago sa puso pag yung atake na ganon. Grabe. 숱하게 의심하던 너는 그제야 나에게 대답할 수 있을 것 같아. 선 너머의 기억이 나를 부르고 Ito na. Saka ito na to. Highlight. 아주 오랜 시간 동안 잊고 있던 목소리에 Grabe ang bigati naman ito. May banda talaga siya. Wow! May twist. 내 안에 바다가 태워 Grabe naman ang falsetto na yan. 휩쓸려 길을 잃어도 자유로워. Grabe kaya. Tingnan nyo. 날 가두는 어둠의 눈 같이
hiningal? Ba't ganun? Grabe. Type ko talaga yung mga ano na yan, banda with live version. Live band. Yan. Ang sarap pakinggan. 다시 날 모른 척하지 Ngiti-ngiti lang si Ayu eh. Yung iba, ano na yan, hiningal na. Sa kanya, wala lang. Round of applause. Ano kaya? May kanta pa ba ang susunod? Wow, may commentary portion ba to? Ayan, sigaw na kayo mga fans. Narinig mo yung ano, ocean. Kasi ano talaga, title is My Sea. May wave ng ano, ocean. May pa sound effect pa. 그럼에도 Dugtong pa ba to? 여전히 가끔은 삶에게 지는 날들도 있겠지 또다시 헤매일지라도 돌아오는 길을 알아 Yan pala yung ano. Wow. Pinapakita ba yung ano to, outside view ng ano ba, Coliseum ba to? Edam Entertainment. Dito ba company si IU? May dramatic effect yung sa dulo. Grabe no. Inad talaga nila yung ano sound ng ano wave. Para ocean talaga siya. Nakaano talaga siya sa kanta. Sayang lang kasi hindi ko naano yung subtitle. Kung meron ng subtitle. So, hindi ko na ano yung ano ibig sabihin ng kanta. Pero, ano ka na eh, di ba sabi nga nila, kahit hindi mo daw maintindihan yung lyrics, basta yung music lang, yung pag-convey ng singer at yung melody, napifeel mo talaga yung kanta. Kahit hindi mo alam yung ibig sabihin, ano talaga, napifeel mo kung anong ibig ipahiwatig ng kanta. Pairing nyo talaga sa akin yung mag-react ng isang ano live performance sa concert ng isang artist. So, first time dito si IU sa K-pop ha kasi tingin ko naka-react na ako sa ano sa Pinoy pop na concert na wow, hindi mo talaga mai-compare yung talent, yung kalidad ni IU sa iba. 'Di ba? May alam ka bang ganun yung boses? Tapos yung pagkanta niya, feel na feel mo talaga eh. Mararamdaman mo talaga yung kanta. Then, plus na yung maganda si Ayu. Grabe naman si Ayu. Then, actress pa si Ayu, di ba? Idol ko talaga siya sa mga ano niya, Korean drama niya eh. Tinitingnan ko talaga yan, pinapanood ko talaga yung mga drama niya. Multi-talented na artist talaga si Ayu. Yung una ko talagang song na na-discover kay Ayu, nung na-hook ako sa kanya, is yung Good Day. Doon mo talaga kasi makikita yung quality ng range niya. 'Di ba? Ang taas. Ang dami rin nang gumaya ng mga singer sa kanya. Parang yun yung challenge definition eh. Pag masasabi mong magaling ka, pag kaya mong abutin yung kanta na Good Day. Then, nakita ko din siya sa Dream High. Yun. Ganun, dun yata nag-umpisa na sumikat talaga siya eh. Then, marami pa siyang kanta. Di ko lang maano ngayon, 22 ba yun? 23 na kanta. Favorite ko din yun. Basta marami.
Pero ngayon, LSS talaga ako sa ano ngayon sa Love Wins All. Yun yung pinapatunog ko during sleep time. Ang ano kasi parang hinihili ka. Kakaiba kasi yung pagbirit niya yung falsetto niya. Parang hindi yung maingay. Yung may iba kasi nga, oo nga, mataas yung range niya, kaya niyang abutin. Pero parang nasasakitan ako sa tenga. Hinahanap mo is yung boses na parang hinihili ka, yung kayang abutin yung high notes. Maganda pakinggan yung mga falsettos, gano'n. Then, feel yung kanta. Kay Ayu ka na pumunta. Check mo na yung mga kanta ni Ayu. I-recommend ko siya sa inyo. Um, so that's it guys for this reaction. I really enjoy watching this performance of Ayu. And thank you sa nag-recommend once again. Thank you. And see you guys next time. I hope react pa ako sa another Ayu na performance or other songs or music video. Thank you guys for watching with me. See you next time. Bye-bye.